Ngayon, pag-uusapan natin ang isa sa mga pinakasekretong at matatapang pang-operasyon noong World War II, ang Operation Jedburgh. Sa video na ito, makikita natin kung paano lihim na pumasok ang mga espesyal na tauhan ng Allied sa teritoryong kontrolado ng Nazi, nakipag-ugnayan sa mga lokal na grupong lumalaban at binago ang takbo ng kasaysayan. Kung interesado ka sa mga lihim na misyon at mga bayani na hindi kilala, pindutin mo ang subscribe button at manatiling nakatutok. Oras nang bumalik sa nakaraan. Welcome sa Shadows of the Past. Noong tag-init ng 1944, laganap na ang kontrol ng Nazi sa buong Europa. Ngunit habang naghahanda ang puwersa ng Allied para sa napakalaking D-Day invasion, napagtanto nila na kailangan nilang guluhin ang kalaban mula sa loob. Nilikha ang Operation Jedburgh para magpadala ng maliliit ngunit sanay na grupo sa likod ng mga linya ng kaaway na makikipagtulungan sa mga lokal na grupo ng paglaban. Isipin mo na lang mag-parachute ka sa teritoryo ng kaaway gamit ang talino at training mo. At isang lihim na network ng mga kakampi. Nagsimula ang ideya ng Jedburgh noong May 1943 mula sa pagtutulungan ng Special Operations Executive (SOE) ng Britain at ng American Office of Strategic Services (OSS). Layunin nilang magsagawa ng sabotahe, gabayan ang pakikipaglaban ng mga gerilya at magbuo ng mahalagang ugnayan sa pagitan ng mga lokal na lumalaban at ng Allied Command. Hindi lang ito ginawa para guluhin ang operasyon ng kaaway, kundi para bigyan din ng lakas ang mga lokal na mandirigma na tumulong sa kanilang paglaya. Naisip mo na ba kung gaano kahalaga ang operasyong ito sa laban sa Europa? Ang Operation Jedburgh ay tungkol sa pagkakaisa. Bawat grupo ay binubuo ng 3 tao. Karaniwang isa mula sa Britain, isa mula sa Amerika at isa mula sa France. Ang mga British agent ang madalas na namumuno sa grupo dahil sa kanilang husay sa sabotahe at kakaibang pakikipaglaban, habang ang mga Amerikano naman ang namamahala sa mga mahahalagang gamit tulad ng pagpapadala ng mga supply mula sa himpapawid. Ang mga France, dahil sa kanilang kaalaman sa lokal na lugar, ang mahalaga sa pakikipag-ugnayan sa mga lokal na lumalaban. Mapanganib ang pagpasok sa teritoryo ng kaaway. Ang mga tauhan ng Jedburgh ay nag-parachute sa gabi, kadalasan sa mababang altitude na 500 hanggang 1,200 talampakan. Ang mababang talampakang ito ay nakababawas sa panganib na mahuli o maligaw. Pero kaunti lang ang puwang para sa pagkakamali. Ang mga tauhan ng Jedburgh ay nag-parachute sa gabi, ngunit nagdudulot din ito ng panganib dahil maaaring magkabanggaan ang mga nag-parachute sa ere at minsan diretso sa gitna ng patrol ng mga kaaway. Isipin mo ang matinding kaba habang ikaw ay malayang nahuhulog at simula pa lamang ito. Pagkarating sa lupa, hinarap ng mga bihasang tauhan ang mahirap na hamon sa pag-navigate. Sa teritoryong kontrolado ng Nazi, matinding sinanay sa pag-navigate sa lupa, umaasa sila sa kanilang mga mapa at sa kaalaman ng lokal na lumalaban tungkol sa lugar. Ang pangunahing layunin nila ay agad makipagtagpo sa mga napagkasunduang lugar, mga ligtas na bahay o tagong lugar na inihanda ng mga lumalaban. Naisip mo ba kung paano nakaiwas ang isang maliit na grupo sa mata ng kaaway sa isang mapanganib na lugar? Alamin pa natin. Ang ligtas na komunikasyon ay mahalaga sa Operation Jedburgh. Bawat grupo ay may espesyal na radyo na tinatawag na Type B Mark II or JedSet. Upang maprotektahan ang kanilang mga mensahe, gumagamit sila ng 4 na letra na kodigo at mga one-time pads para sa encryption. Sa tulong ng isang espesyal na radio operator, laging nakikipag-ugnayan ang grupo sa Allied Headquarters sa London, kaya mabilis maipapasa ang impormasyon. Kung interesado ka sa mga lihim na kodigo, huwag kalimutang i-like ang video. Marami pang malalaman.
Maraming bahagi ang misyon ng mga tauhan ng Jedburgh. Hindi lamang sila nagsasagawa ng sabotahe, kundi tinuturuan at binibigyan ng armas ang mga lokal na lumalaban. Kasama rin sa kanilang gawain ang pagpapadala ng mahalagang supply mula sa himpapawid, pangangalap ng impormasyon tungkol sa galaw ng kaaway, at pagtitiyak na ang kanilang mga aksyon ay kasabay ng mas malaking plano ng Allied invasion. Sila ang nagdurugtong sa tradisyonal na pakikipaglaban at ang mga kakaibang taktika ng mga gerilya. Isipin mo ang tapang na kailangan upang makipagtulungan sa mga lokal na mandirigma sa gitna ng panganib. Ang pag-operate sa likod ng linya ng kaaway ay nangangailangan ng tapang at kakaibang taktika. Gumamit ang mga Jedburgh ng lihim na paggalaw, itinago sa dilim, at mabilis na kumikilos upang hindi mahuli. Gumamit sila ng bisikleta para sa mabilis na paglipat, nakihalo sa mga lokal, at sinunod ang mga tagong ruta na napagkasunduan sa mga lumalaban. Bawat galaw ay pinag-isipan para mabawasan ang panganib ng makita ng kaaway. Abangan pa! Ipapakita namin kung paano nagbukas ang mga taktika na ito ng daan para sa ilan sa pinakamatapang na operasyon noong ikalawang digmaang pandaigdig. Isipin mo na lang kung ikaw ay naputol sa supply habang nasa teritoryo ng kaaway. Tunay na panganib ito sa mga grupo. Upang maiwasan ito, umaasa ang Operation Jedburgh sa mga coordinated airdrops. Dito nanggagaling ang mga armas, bala at kagamitan hindi lamang para sa mga tauhan kundi pati sa mga lokal na lumalaban. Mahalaga ang tuloy-tuloy na supply. Ito ang nagtatakda kung magiging matagumpay ba ang operasyon o hindi. Kahit na may magandang plano, may mga di inaasahang panganib pa rin. Kapag lumapit ang mga patrol ng kaaway o tumindi ang aktibidad ng mga Germans, kailangan agad magbago ng plano ang mga tauhan. Kasama sa kanilang pagsasanay ang mga paraan ng pagtakas at mga contingency plan sakaling mahuli o takutin. Kapag hindi na maaasahan ang mga lokal na impormasyon, ang kanilang pagsasanay sa pag-iwas at mabilis na paggalaw ang nagliligtas sa kanila. Isipin mo na ang bawat hakbang ay maaaring huling hakbang. Ganito ang araw-araw na sitwasyon ng mga tauhan. Sa likod ng mga mapanganib na operasyon at matatalinong taktika ay ang mga individual na nasa ilalim ng matinding pressure. Harapin nila ang patuloy na panganib, kalungkutan at responsibilidad na protektahan hindi lamang ang kanilang buhay, kundi pati na rin ang buhay ng mga lokal na lumalaban. Ang mahigpit na pagpili at pagsasanay ay sinisiguro na tanging ang may pinakamataas na tibay ng loob ang pipiliin. Ang kakayahan nilang malampasan ang takot at stress ang naging susi sa tagumpay ng kanilang misyon at ng buong digmaan. Kung parang pelikula lang ito, hindi ka nag-iisa. Tunay na nakaka-inspire ang kanilang tapang. Noong panahong walang digital encryption, ginamit ng mga tauhan ang matatalinong paraan para panatilihing ligtas ang kanilang komunikasyon. Ang paggamit ng one-time pads at mga kodigo ay nagpapahirap sa kaaway na maintindihan kahit na mahuli nila ang mensahe. Dahil dito, laging may komunikasyon ang mga tauhan sa Allied headquarters, kaya't maayos ang bawat hakbang ng plano. Ang Operation Jedburgh ay nananatiling isang kahangahangang halimbawa ng lihim na estratehiya sa militar, sa pagsasanib ng tradisyonal na lakas militar at mga taktika ng lokal na lumalaban. Hindi lang nito naputol ang operasyon ng Nazi, kundi nagbukas din ito ng daan para sa paglaya ng Europa. Ang tapang, talino at sakripisyo ng mga grupong ito ay patuloy na nagbibigay inspirasyon sa mga modernong espesyal na operasyon sa buong mundo. Sa kabuuan, ipinakita ng Operation Jedburgh ang kahalagahan ng pagkakaisa ng iba't ibang bansa, ang talino sa gitna ng panganib, at ang determinasyong lumaban para sa kalayaan.
Ang kanilang kwento ay paalala kung gaano kalaki ang naiaambag ng mga lihim na operasyon sa kabuuan ng digmaan. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aking YouTube channel para sa mas maraming amazing na content. Pindutin ang subscribe button at i-on ang notifications. Kung nag-enjoy ka sa napanood mo, i-click mo na yung sa kanan para sa iba pang history adventures. Salamat sa panonood hanggang sa muli.